Hello Katekis! Welcome back again sa aking Liz Tech Channel. So nito naman ulit yung inyong Ate Liz for another video. And for today's video guys is hindi yung usual na video yung gagawin natin. Yung unboxing or review ng phone. This time guys is kagamitan naman ng bahay. At naniniwala ako na may mga viewers din ako dyan na mahilig din ng mga home essentials or mga kagamitan sa bahay. Kaya naman in this video guys is i-review ko itong mga Acer products. Yes, hindi laptop. Panoorin nyo to kung naghahanap kayo ng Wi-Fi router, pocket Wi-Fi, at kung naghahanap ka rin ng unique, like 2-in-1 siya na flip air fryer. I think this video is for you. Huwag natin patagalin pa, magsimula na tayo. Ayan ang una kong i-flex sa inyo katekis ay isang pocket Wi-Fi. Kung wala pa kayong pocket Wi-Fi, baka i-consider nyo ang pocket Wi-Fi na to from Acer, which is the Acer Connect Enduro M3. It is a rugged 5G mobile Wi-Fi hotspot. Designed siya guys for durability and reliable connectivity kasi meron siyang vSIM technology. May Wi-Fi 6 support na po siya kateki and all-day battery life. Yes, it is built to withstand drops, bumps, and water, making it ideal for travel or field work. We've been also tested this one and in fairness naman sa experience namin, is malakas yung signal niya. Nagkakalaga na lang po ito ng, ayan, visit nyo lang dyan if you want to check its official price there and its availability. Next na item na i-flex natin is ang the Predator Connect W6D. Ayan, eto guys is Acer's high performance dual band Wi-Fi 6 router. Perfecto kasi ginawa talaga to for gamers and for heavy users dyan. May 1GB DDR4 na rin ito, 4GB room, and yes, may Intel Killer TM prioritization engine din to for ultra-low latency. And it also optimized traffic management. So, ayan po yung maganda sa kanya. Ayan, so gamit na gamit talaga to guys. Kasi kahit saang area ka ng bahay, is maganda pa rin yung signal because of this. And yes, nasa Shopee lang din yan. Dito sa YouTube shopping feature. Visit nyo lang yan guys. Next na i-flex natin is eto na. Ito favorite to ng mga titas, especially me. Very tita na talaga ako guys. Na-amaze na ako ng mga ganitong product. Aminin mo, ganyan ka na rin. Ibig sabihin, titang-tita ka na rin katulad ko. So yes, na-amaze ako kasi first time ko. Yes, first time ko makakakita ng ganitong klaseng air fryer, mga mima. Akala ko pagka-simpleng air fryer lang to. Hindi pala, grabe ka na Acer ha. Gumawa si Acer guys ng AcerPure Chef 2-in-1 Flip Air Fryer Key F1. Grabe to. Experience namin, guys. Nakapag-air fry kami ng meat. Pwede mo pa siyang gawing cooking pot. In short, parang stove mo na rin to, guys. Ganon po siya. Electric stove. Parang ganong level. Mapi-flip mo siya, guys, kasi meron siyang 360-degree turbo heat technology. So, may 5.5 liter transparent glass basket siya, which is, ayan na nga, nilagyan natin ng meat. Meron siyang 2.5 liter cooking pot din. So, dyan, guys, pwede kayong mag-grill, pwede kayong magluto ng gulay. Anything, actually, will work here. Kahit magluto kayo ng noodles, pwede. Durability tested din ito. 3,000 flips yung nagawa nila dito, guys. Ganun ka-amazing. Etong product na ito. Ang bilis lang din niyang linisin. Yan yung isa sa factor na nagustuhan ko dito. Mabilis lang din siya makaluto ng meat. Sobrang lambot ng meat. At ayan, hindi mo na kailangan maghintay ng sobrang habang oras for that. Multifunctional siya. Replaces non-stick pan, electric pot, and grill. Healthier cooking kasi kapag air fryer, guys. Less oil. Less oil. And then, transparent basket pa for monitoring food. So, makikita mo yung food mismo. Okay, glass siya. Kaya nga sabi ko unique siya kasi hindi lahat ng air fryer ganito yung function niya. And ganito yung itsura. So, napakaganda at napaka-aesthetic din yung tingnan, guys. And compact lang din siya. So, save space. Especially kapag malit lang yung kitchen nyo. Maganda to, guys. Ayan, guys. Yung price nito, sobrang affordable lang din as an air fryer na 2-in-1 na, diba? Kakalaga na lang po siya ng 3,487. Ganun lang po siya ka-affordable, guys. Yes, makita nyo rin yan sa YouTube shopping feature. Nandyan
lang yan lahat guys para easy shopping na lang sa inyo and para mas ma-update kayo. So yes, for more information about these products, visit nyo lang yung YouTube shopping feature dyan. Ahilera na dyan yung mga products guys. I-visit nyo na lang para ma-avail nyo yung mga promos and everything. Available to lahat sa Shopee kung ayaw nyo nang lumabas mga bahay-bahay ninyo. Anyway, ayun lang. I hope na nagustuhan ninyo ang aking flinex na mga home essential items dito sa aking channel. Lakas makatita, diba? Sa mga tita-titos na dyan, for sure may enjoy itong video na to. So please, don't forget to like this video as well, share this video to your friends, and subscribe to my YouTube channel. See you again to my next video. Bye!